Pagpalang araw na naman po mga kadahon Yan ang ating topic naman po ngayon ay tungkol sa okra Pero bago po natin itopic yung about sa mga uh, kahalagahan at bitamina nito sa ating katawan Nais ko muna pong uh, ipakilala sa inyo kung ano nga ba ang okra at paano ito na discover ng bansang Pilipinas no alam niyo po ba mga kadahon ng ating okra ay napakamakasaysayan? Opo, dahil ang okra po ay unang nakilala sa Bansang Afrika, nakarating sa Bansang rehiyon ng Blue, Nili, Bansang Sudan. At ginagawa ng Bansang Sudan ay ginugulay nila ang dahon at ang bunga ng okra at ang tangkay ay ginagawa nilang sako at lubid na pantali. Nang makarating sa Bansang Arab, is ang ang okra ay yung buto po ay ginagawa nila nilang uh, iniihaw nila yung hinog na buto ng okra iniihaw nila at ginagawa po nilang kape at pag nagkakape rin naman sila ay sinasadya nilang budburan ito ng uh, dinurog na buto ng okra para mas maramdaman yung aroma ng kape mas mas, mas mabango yung kape at mas uh, mawala yung yung tapang ng kape. At kapag gumagawa sila ng sorbetes, hinahaluan nila ng inihaw na dinurog ng buto ng okra ang sorbetes na ginagawa nila para mas krema ito at mag-produce ng langis sa ice cream. At uh, yung pinulbos din po na buto ng okra, ginagawa nila itong langis ng lampara, lalo na ng panahon ay pilit sinasakop ng bansang Arab ang Espanya nadala nila ang ang okra bilang alternative food at langis sa kanilang lampara sa kanilang ilawan sa kanilang uh, pa, mga sulo para maging ilaw nila sa gabi at ito rin po ay uh, inuutos nila may nilang inutus sa mga Espanyol na ihalo ito sa kanilang mga inihahain pagkain o mga niluluto sapagkat naniniwala sila na napakalaki ng bitamina at malaki ang naitutulong ng okra sa ating katawan. At simula nga no, nakasanayan na ng bansang Europa na ihalo lagi sa mga pagkain ang uh, dinurog na buto ng okra para mas maramdaman yung aroma ng lasa ng bawat pagkain na kanila inihahain. At ito nga ay naging sa iba't ibang bansa tulad ng Brazil, Russia, Bulgaria, Greece, Amerika, Asia. Ayan, kasama na ang Pilipinas at India. Ganun po kalawak ang narating ng ating okra. No? At nang dumating po ito sa bansang India, ginawa nila itong numero unong kalakal or uh, pambenta sa kan sa bawat pamilihan at naitala nga po nila ang ang pinakamalaking records na malak pinakamalaking nabenta nila sa buong uh, bansa uh, 5,784,000 na naitala nila sa kasaysayan Ganun kalaki ang nabenta nila, tunito nila da po yun mga kadahon. No? Alam nyo rin po ba mga kadahon na ginagawa rin ng India ay hinahalo nila ito sa sa sopas. Sa tuwing gumagawa sila ng sopas para umalsa yung sopas at mas kumapal. Ganun nga po mga kadahon ng uh, ng uh, kasaysayan ng ating okra, no? Hindi natin akalain na napakalaki ng kasaysayan pala nito nakakala natin isang simpleng gulay lang pero ito pala ay malaki ang kwento bago nakarating sa bansang Pilipinas ang ukrang napakamabitamina bakit nga ba uh, sobrang minahal at at tinangkilik ito ng iba't ibang bansa lalo na ang bansang Pilipinas no ang okra po ay madulas at malap malapot, ngunit ito ay siksik at liglig sa vitamina at minerals, vitamin, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin E, vitamin K, calcium, potassium, magnesium, iron, zinc, mucilaginous, fiber, folate, sodium, selenium, thiamine, Ganun po kadami ng vitamins nito mga kadaon. Kaya ganun na lang ito kagusto. Ba't no? ibang bansa, no? At alam nyo rin po ba mga kadaho na marami itong karamdaman na kayang uh, labanan kagaya na lang ng stress. Ang buto ng okra ay mayroong antioxidant na lumalaban sa stress. Magbabad lamang po ng hiniwang okra sa isang basong tubig, magdamag at sa umaga ito ay inumin upang mawas out ang stress na nararamdaman natin. Ayan, ganun po yan. Ganun po mga kadaho nyo ating gagawin. No? At maganda rin po ito sa ubo at sore throat. Ang okra ay antibacterial na properties. Kaya nilalabanan nito ang makating lalamunan natin na dulot ng sore throat at ubo. Kaya inom lang tayo ng water okra at tubig na pinagbabara ng okra. Magdamag para malunasan agad nito ang nararamdaman natin. No? Hiwain lang natin yung okra at ibabad sa isang basong tubig kinabukasan po yun ang inumin natin yung tubig na yun at maganda rin po ito sa mga sa diarrhea sa tuwing nakaranas tayo ng diarrhea bumababa ang ating minerals at electrolytes sa katawan kaya uminom lang tayo okra water upang bumalik agad ang minerals na nawala sa ating katawan at makaramdam agad ng lakas ayan at nagpapababa din po ito ng kolesterol. Ang okra ay mayaman sa mucilaginous fiber kaya malaking tulong ito upang itaboy ang masamang kolesterol sa katawan natin at upang malabanan ang sakit sa puso. Maganda rin po ito mga kadahon sa anti-diabetes. Ang okra ay may insulin properties kaya nakakatulong itong mabawasan ang sugar level sa dugo ng taong may sakit sa diabetes. Maganda rin po ito mga kadaon sa constipation dahil uh, dahil nga sa mayaman sa uh, vitamina, mucilaginous fiber, kaya sa pamamagitan ng pag-inom ng okra, okra water, or uh, pagkain ng gulay ng okra ay matutulungan tayo nito nga uh, gumaan yung ating pakiramdam at tayo ay makadumi ng maayos at mawala yung nararamdaman natin na constipation, no? At maganda rin po ito mga kadaon sa uh, protection sa ating katawan, boost si immune system. Ang okra mayaman sa vitamin C at ang antioxidant na tumutulong para palakasin ang ating immune system upang labanan ang sakit. Ang, anong anumang mga bakterya ang gustong kumapit sa ating katawan. No? Maganda rin po ito mga kadaon sa mga gusto magpabata at ayaw tumanda. No? Ang okra po ay mayaman sa vitamin C at may meron po itong mayaman din po ito sa collagen at mayaman din po ito sa antioxidant kaya tumutulong rin po para linisi ang ating dugo dahil doon magkakaroon tayo ng may magkakaroon tayo ng maayos na balat at makinis kaya walang anumang pimples or skin disease at magkakaroon tayo ng moisturizes moisturizer na balat no kaya ito po ay lumalaban sa mga Uh, maagang pagtanda or anti-aging sa mga taong ayaw tumanda kaagad ang balat, kain lang po kayo ng okra dahil napakalaking tulong po nito sa ating katawan at ang okra din po ay mayroon vitamin A na tumutulong po para proteksyonan ng ating mata at magkaroon tayo ng malinaw na mata mga kadahon kaya wag natin baliwalain ng okra dahil Uh, sa panahon ngayon, yung ating mata ay kailangan natin proteksyonan dahil uh, naka-expose sa gadget, kaya kailangan meron tayong panlaban sa sa panlalabo ng mata o pagkasira ng mata, kaya kain lang tayo ng okra, dahil ito po ay number one na tumutulong para Uh, malabanan ang paglabo ng mata or pagkasira ng ating mata dahil sa vitamin A na sangkap ng ating okra. Tumutulong din po ang okra mga kadahon sa mga tao na nagdadalang tao or buntis. Ang okra ay mayaman sa vitamin B at folate na tumutulong para magkaroon ng magandang cells ang baby habang ito ay nasa sinapupunan at upang maging mas malusog at ligtas ito habang nadedevelop ang mga cells nito ah, sa loob ng ating sinapupunan ng ating mga baby, kaya kain po tayo ng okra dahil napakalaking tulong ito sa pagdevelop nila sa ating sinapupunan. Ang okra rin ay tumutulong upang wag magkaroon ng depekto ang baby habang pinagbubuntis ito tulad ng ah, spina bifida. yan At alam nyo rin po ba mga kadahunan maganda rin po ito sa na anti colon cancer. ayan. Ang okra ay mayaman sa dietary fiber na tumutulong upang magkaroon tayo ng malusog na kolon at maayos na panunaw dahil nililinis ng fiber ng okra ang ating gastrointestinal system. Ayan, ganun po kaganda yung okra mga kadahon. At alam nyo rin po ba mga kadahon na anti-kidney disease po ang ating okra. Uh, okra. Ayon sa pag-aaral, ang regular na pag-consume ng okra ay nakakatulong para magkaroon tayo ng malusog na kidney at maiwasan ang pagkasira ng kidney. Ayan. Kung Uh, hindi po natin maiwasan yung mga pagkain no na tulad yung mahilig tayo sa soft drinks, mahilig tayo sa mga maasid na mga pagkain or umiinom ka ng alak na ninigarilyo, usually ang target niyan yung kidney po natin kaya para mas maproteksyonan natin ang ating kidney ayan, kumain po tayo ng okra para mas maalagaan ng, ng ating gulay na okra ang ating kidney hindi lang po 'yan napakadaming bitamina pa nito sa ating katawan kaya napakalaking tulong po ito sa ating katawan at bukod doon ito po ang gulay na talagang napakamakasaysayan na uh, alam natin kung gaano paano ito nakarating sa ating bansa dahil doon sa napakalaking kasaysayan ng ating ukra, no? Yun lang po mga down, Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Don't forget subscribe to my YouTube channel, Herb7 channel, like and comment and share if nagustuhan nyo po. Thank you very much po and happy watching. God bless us. Bye-bye!